Ang sarap umibig ng panghabang panahon. Ang sarap umibig at ibigin. Sabalit hanggang kailan mo kayang itago ang katotohanan. Kung sa magkaibang damdamin, puso mo ay di naman inibig ng lubusan. Kung sa buhay na pinangarap mo, ay ibigin ang isang tao na sa habang panahon, saan ay makasama. Idalangin mo at pangarapin mo, kasi kung para sa'yo, ibibigay sa'yo, at ang tadhana na mismo ang tutupad sa mga pangarap mo. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Hindi ko mapigilan ang bugso ng aking puso sa tuwing makikita ko siya, sa tuwing lalapitan ko siya. Yung pakiramdam na parang gusto ko siyang yakapin kasi ewan ko ba. Basta, may pakiramdam na ganito na gumugulo sa isipan ko. At sa mga sandaling nagdaan, hindi ko napigilan na isipin siya sa bawat sandali. Ang hirap maging malaya sa kaisipan ko na sa bawat sandali, tila ba laman siya ng isipan ko. Pero bakit? At sa bawat matatamis niyang ngiti, tila ba may nakaraang oras lang ang may alam. Pero sino ba talaga si Jared sa buhay ko noon? Sino siya sa kahapon? Kung pwede lang sanang maibalik ang kahapon, dahil sa bawat minuto, pilit sumisigaw ang puso ko sa di ko maunawa ang kaligayahang nadarama ng damdamin ko. Kailan ba ako magiging malaya sa kawalang kaisipan, sa panahon tila ba nagpasaya ng lubusan? Kailan ba may babalik ang aking nakaraan sa kasalukuyang hindi ko lubos maunawaan? Jared, samahan mo ako. Tuturuan kitang magluto ng ginataang pakbet. Wika ako. Ah, sige, pero paano si Julia? Walang magbabantay sa kanya. Wika naman ni Jared. Ah, nagpapahinga siya ngayon. Hayaan lang muna natin siyang makabawi ng lakas. Alam mo naman, pagod sa trabaho. Wika ako. Ah, sige. Ako nang magbabalat at maghihiwa ng mga gulay para may maitulong ako. Wika ni Jared, kaya naman, eto. Habang nasa may lamesa kami, pinapanood ko lang siya. Tapos, parang sanay na si Jared sa ganun. Hindi mo na siya kailangan turuan kung anong gagawin. Kaya eto, nagbaak na ako ng niyog. Diretso kayo, tapos eto na. Nilamas-lamas ko para kumatas ang gata. Hindi ko talaga alam kung paano ako natuto magluto ng ganito. Basta, nasa utak ko lang siya. Tapos ayun, kapag napahawak na ako sa mga gulay, parang kusa nang may pumapasok sa isipan ko kung paano gawin ang pagluluto ng pakbet, na para bang sanay na akong gawin noon pa man. Kaya ito, habang nagluluto ako, si Jared ang nag-aabot ng mga kailangan ko. Tapos kung makangiti siya, aba, parang excited na matikman ang niluto ko. Bakit ka nakangiti, Jared? Wika ko.
Wala lang. Masaya lang. Tsaka excited na ako matikman yung pakbet mo. Wika ni Jared. Nako, Jared. Baka kapag natikman mo yung pakbet ko, nako. Baka makalimutan mo yung pangalan mo. Wika ako. Talaga ba, Allen? Pero alam mo, excited talaga ako na matikman yan. Wika ni Jared. Mamaya kapag luto na. Pero Jared, magkwento ka naman sa nakaraan. Kasi alam kong magkakilala talaga tayo. Pero nagtataka lang ako kung bakit wala kang sinasabi. Wika ako. Allen, hindi ka naman sigurado na magkakilala tayo nun. Pero sige, may sasabihin ako sa'yo. Alam mo, Allen, masaway ka dati. Wika ni Jared. Jared, hindi totoo yan. Mabait kaya ako. Wika ako. Okay. Hindi, ikaw nang mabait. Ay, naku. Sabi mo, magsabi ako ng nalalaman ko. Tapos, ayaw mong maniwala. Wika ni Jared. Eh, mabait naman talaga ako, Jared. Pero teka lang. Ano pang nalalaman mo, Jared? Sabihin mo ng lahat. Wika ko tapos ito. Napansin ko na ngumiti lang si Jared. Yung mga ngiti niya, parang may halong kakaiba kasi naman doon siya sa gulay nakangiti. Ay nako, si Jared parang kinikilig na ewan. Uy, Jared, bakit ka nakangiti? In love ka ba? Wika ako. Kagi, hindi ah. Tsaka, napapangiti lang ako kasi may inaalala ako. Wika ni Jared. Naku, ano yan? Baka naman pwede mo sabihin sa akin. Hindi yung nangiti ka na lang dyan nung walang dahilan. Wika ako. Ayoko nga. Baka malaman mo. Wika ni Jared. Jared, alam mo, para namang di tayo mag-best friend niyan. Wika ako. Eh, gagi, hindi naman talaga tayo mag-best friend. Wika ni Jared. Eh, kung di tayo mag-best friend, baka mag-jowa tayo. Wika ako tapos eto. Napatingin si Jared sa mga mata ko. Sobrang seryoso ng tingin niya. Kaya ito, bitawi ko yung sinabi ko. Joke lang, Jared. Biro lang yun. Huwag ka na maghalit. Nakakatakot yung mga tingin mo eh. Wika ako. Tapos ito. Nagbago bigla si Jared. Kanina, nakangiti lang siya palagi. Ngayon naman, ayan siya. Parang malungkot. May nasabi ata akong di maganda. Ang kulit ko kasi. Baka mamaya, iniwan pala siya ng jowa niya tapos napakakulit ko pa na binuksan yung usapan na yun. Jared, sorry ah. Kung may nasabi man ako, pasensya ka na. Wala talaga akong maalala basta ang alam ko. Close tayo dati. Wika ako. Okay lang, Allen. At saka, matagal pa ba yan? Nagugutom na ako. Ang bango kasi ng amoy. Yung pakibet po. Wika ni Jared. Malapit na, Jared. Kalmahan mo lang. At saka, kapag natikman mo talaga itong pakibet ko. Naku. Ewan ko na lang talaga. Baka umabot sa tenga yung ngiti mo. Wika ako. Grabe naman yun, Allen. Siguraduhin mo lang, ha? Wika ni Jared. Kaya ito, luto na. At sakto, nagising na din si Julia. Lumabas na siya sa silid ko. Tapos ito, lumapit siya kagad sa tabi ko. Kamusta ang pakiramdam mo?
Okay ka na ba? Pika ako. Oo, baby. Okay na ako. Pasensya ka na. Nahilo lang talaga ako kanina. Pika ni Julia. Ah, baby, sino siya? Pika ulit ni Julia. Ay, oo. Si Jared pala. Kaibigan ko. Pika ako. Hi, Julia. Ikaw palang kasintahan ni Allen. Alam mo, bagay kayo. Wika ni Jared. Salamat, Jared. Tanging sagot ni Julia. Sabalit bakit kaya ganito? Parang may mali. Kasi naman, yung mga mata ni Julia, parang kakaiba. Tapos si Jared, parang di mapakali. Teka lang. Mag-jowa ba kay dati? Tanong ko kay Julia at Allen. Tapos ito, sabay silang napatingin sa akin. Gusto ko lang naman na malaman ang totoo. Ang hirap talaga ng walang alam at alaala.